economic activity and reduce the deaths from this pandemic. Let's entertain questions from our media partners. Usec Rocky, please go ahead. Thank you, Secretary Martin. Good morning, Dr. Rabi. We have a question from Joseph Morong of GMA7. Is it safe to use Sinovac in the Philippines? How about Sinopharm? I would not refer to each of the individual brands of vaccines because many of these vaccines are currently still under evaluation by their national regulatory authorities and by stringent regulatory authorities in countries that are recognized to have these. From a WHO's perspective, we have currently granted emergency use listing only for the Pfizer-BioNTech vaccine. WHO is currently reviewing several other candidate vaccines, including the Sinovac vaccine, and once the emergency use listing is authorized by WHO, we will be in a better position to comment about them. We have a question from Evelyn Quiroz of Filipino Mirror. The World Health Organization is studying the recommendation to exclude children under 16 years old from the COVID-19 vaccination program. Will the results of further studies on the matter be available soon? Thank you, Rocky. As I mentioned already, the vaccines are currently cleared for emergency use listing, and the trials did not involve children because of the lower risk of disease in children, but also because of the critical importance of ensuring the vaccines are safe in the first place among adults before they are tried on children. So what we have now is a clearance for the use of vaccines in people above 16 years. As time goes, as global experience increases, it will become clear whether these vaccines can be used for children and whether they are safe and effective. Once we have that evidence, we can consider the option for vaccinating children. But this is a process that is ongoing. We are closely working with the vaccine manufacturers, the academia, and the research partners who better understand this. But the key issue is that that is going to take time, and maybe in a few months we will have better evidence to confidently say that these vaccines are safe and effective for children. Okay, another question from Joseph Morom, Dr. Rabi from GMA7. Why can't the WHO grant emergency use authorization for Sinovac or for Sinopharm? Confirm that the relevant dossier was shared with WHO only last week, and so we will need some time for review of the dossier and for site visits, which WHO undertakes. Once this process is completed, WHO will grant, based on it meeting the requirements, will grant emergency use listing for Sinovac if that process is found to be satisfactory. From Red Mendoza of Manila Times, multiple public opinion surveys have shown that Filipinos are still worried about the future vaccination program against COVID. How is the WHO addressing this? Yes, we are very much aware of a Pulse Asia survey which showed that the acceptance for a vaccine, COVID-19 vaccine, is quite low in the Philippines. I'd like to draw attention to the fact that the Pulse Asia survey was conducted at the end of November, before the 2nd of December, and that was the time when we did not have emergency use authorization for any of the COVID vaccines. So that question was asked in a space where nobody knew about the possibility of COVID-19 vaccines becoming available so soon, and about their safety and use in other countries. So we need to revisit this question again. We know that there is vaccine hesitancy in the Philippines. We need to be clear and transparent with the Filipino public that these vaccines are not authorized, given market authorization, because they are still under emergency use listing. And that is why it is necessary for countries to have in place systems to monitor potential side effects and report those.
And that is why we have an emergency use listing, and that is why the vaccines are being used advocated for use in places where we need to rapidly bring under control the pandemic. Opo, still from Red Mendoza, almost a year since the Philippines detected its first COVID case. How would the WHO assess the overall response? Is the country's response adequate enough to combat future pandemics? The country has been gradually improving its capacity to respond as is with many other countries. We found that the Philippines also was challenged with the advent of the pandemic, and of course its very close proximity to the origin of the pandemic meant that there was increased transmission because of the very close exchange and movement of people between the origin and here. But over the months, we've seen that the Philippines gradually increasing its capacity to address the challenge of this pandemic, and we hope that those capacities can be established and strengthened and systematized so that the country will be ready to deal not only with this pandemic but with possible future pandemics. What is your message to the Filipino people who are still afraid of the pandemic and its effects? Our message is the same. We have reiterated from the beginning of this pandemic that it is incumbent upon each one of us to do everything possible to limit the transmission. We cannot expect governments or local government units to help control the pandemic. It is incumbent upon all of us to adopt the behaviors and the practices that are necessary to interrupt the chains of transmission by practicing frequent hand hygiene, the wearing of masks and face shields as appropriate, the physical distancing, and the avoiding especially of those situations that give rise to increased transmission. I refer particularly to those three situations: closed areas, crowded situations, close contact. We need to minimize these so that we can interrupt the transmission, because if we avoid these, the virus cannot go from one person to another person. We minimize that and we break the chains of transmission. This is the message that we reiterate again. And even with the introduction of the vaccines, we will need to continue these behaviors and practices till all of the people that require vaccination are vaccinated, because the vaccine is just one tool in the arsenal against COVID-19. Just because people are vaccinated, it does not mean that we can give up these key behaviors. Thank you very much, Dr. Rabi of the WHO. Please stay safe, sir. Thank you, Martin. Have a good day. Samantala, naglabas ang Department of Health na isang anunsyo tungkol sa di umano'y kumakalat na bagong strain ng COVID-19 dito sa National Capital Region. Paglilinaw po ng kagawaran, wala pa silang nadedetect na bagong strain ng COVID-19 sa bansa at patuloy po ang pakikipag-ugnayan nila sa Philippine Genome Center para masiguro ito. Nakikiusap rin po ang Department of Health sa publiko na huwag nang magpakalat ng pekeng impormasyon para iwasan po ang pagkalito at pangamba ng nakakarami. Patuloy rin daw sisiguraduhin ang pagsunod sa minimum public health standards dahil ito po ang pinakamabisang pag-iwas na magagawa natin laban sa COVID-19 at sa bagong variant nito. Samantala, kamakailan lang po ay itinalagang bagong Metro Manila Development Authority Chairman si dating Mandaluyong City Mayor Benjamin Benhar Abalos Jr. Minsan na rin pong namuno ang kanyang ama sa ahensya, kaya po sa pagbabalik ng isang Abalos sa pwesto, ano po ang dala niyang plano sa MMDA? Alamin po natin yan ngayong umaga. Magandang araw sa inyo, newly appointed Chairman Benhar Abalos Jr. Magandang araw po at sa mga nanonood, magandang araw po sa inyo lahat.
Opo, kasama rin po natin si Secretary Martin Andanar. Congratulations po sa inyong appointment, Chairman. Secretary? Okay. Chairman, ayon po kay President Chief Legal Counsel Salvador Panelo, kayo po ay qualified to succeed and capable to continue the good works of the late Brigadier General Danilo Lim. Ano nga po ang programa po ng namayapang General Danny Lim? Yung balak niyo daw po ipagpatuloy sa inyong termino. Unang-una, gusto ko magpasalamat, of course, sa tiwala binigay sa akin ng ating Presidente, of course, kay Senator Bongo at sa inyo pong lahat. In fact, pagsumpa ko po kagabi, isa lang po ang sinabi sa akin ng Presidente, just do all your best for the country. Pangalawa po, talaga pong napakalaking sapatos ang aking pupunuin, napakagaling po ng pamunuan ni General Lim at ng kanyang grupo. No? Napakaganda. There will be continuity here, I promise you that. No? Of course, right now, nire-review po lahat ng mga projects at mga plano. Humingi po ako ng report sa bawat isa. Pero isa lang po mapapangako ko, I will try and do all my best para gumanda po ang serbisyo dito po sa kamay nilaan ng MMDA. Opo, Chairman, ang tatay po ninyo na si Benjamin Abalos po ay tinalaga rin ng MMDA Chairman noon. Ano po yung mga natutuhan ninyo noon sa pamumuno niya na maaari nyo po mai-apply sa pagiging MMDA Chairman ngayon? Alam nyo, ako po, sa tatay ko, pinapangaralan niya ako. Naging alkalde rin po ako ng 15 taon, naging congressman din po ako. Close to 20 years of public service. If there's anything na natutunan ko po rito ay number one, kung meron kang programa o kung may problema, just importante communication sa tao. Kunin mo ang kanilang opinion, ang mga suggestion, and then pagkatapos ito, you go through a process. It's called a due process. And then, gumawa ka ng pag-aaral. At kung tingin mo, tama ito, after consulting with everyone, kinonsult mo tao, binaba mo, and communication, then, dyan napapasok ang political will. At the end of the day, what is important is a performance, output. Sabi ko nga nung araw, ang aking motto ay gawa, hindi salita. Because performance speaks, that is very important. Maski ano pang edad mo, at the end of the day, people will judge you kung anong nagawa. Opo, Chairperson Abalos, kasama na po natin ulit si Secretary Martin Andanar. Secretary. Nung kayo po ay namumuno sa Mandaluyong, ay ipinatupad ninyo yung ban sa riding in tandem motor cyclists. Para din maiwasan ang krimen, lalong-lalo na yung mga riding in tandem. No? Marami pong nagtatanong kung ito po ba ay papatupad din ninyo sa buong Metro Manila. Sir, wala. Nako. I'm sorry, sir. Can you hear me, Chairman? Okay na po. Sir, magandang araw po. Rocky, can I turn it over to you kasi hindi ko rin marinig si Chairman from my end. Okay, Secretary, ito po, Chairperson Abalos, nung po ay kayo ay namuno sa Mandaluyong, may pinatutupad kayong ban sa riding in the motorcyclist as a crime prevention measure. Kung may plano daw po kayong ipatupad din ito sa ngayon? Alam niyo po, yung kasaysayan noon ay halos 10 taon, more than 10 years kung di ako nagkakamali. At that time, ang apprehension rate ng krimen noon na ginagamit ang motorsiklo ay wala pang 1%. At grabe po ang violence nung araw. Halos siguro in 1 week, 5 beses may isang insidente. It was an issue na hindi lang ang Mandaluyong, kundi ang buong kamay nilaan. Ako po ay mapalad at nanggaling po ako sa United Nations, sa Colombia, sa Medellin. At nung araw po, nakita ko doon yung practice ng tinatawag riding in tandem. So, binigyan nila yung data sa akin, pinag-aralan nila, at sinabi nila sa akin sa Colombia na ito yung nagagamit doon. So, ang sabi ko sa sarili ko, why not try it? No? Kasi alam ko na ron, once gagawin ko ito sa Mandaluyong, samut-saring batikos, samut-saring opinion, at baka madimanda pa ako rito. Pero at that time, if you have a solution, kailangan harapin mo Yan ang posisyon ng isang leader In-apply po namin. At ang pangako sa taga Mandaluyong, if I will fail, maski just give me one month, if I will fail, tatanggalin ko. Alam niyo po kung ano nangyari?
from a high of so many things, halos 100% nawala po, halos 90% nawala ang krimen ng riding in tandem sa Mandaluyong. No? So, it has served its purpose. At dahil po rito na it has served its purpose, tinagal na rin po namin ito. Dahil yun po ang pinangako ko, no? Once kailangan mangyari po ito na may solusyon at magawa na po namin, pwede na po namin tanggalin later on. Opo. Chairperson Abalos, yung Pilipinas po was cited again sa isa pong bagong survey na kabilang sa top 10 na may worst traffic sa buong mundo. Ito po ay lagi na napakalaki pong task para sa inyo po na dapat resolbahin ng isang MMDA chairperson. Ano po ang plano ninyo sa problema ng traffic sa Metro Manila? Well, alam niyo po, ang traffic ay maraming factors. Number one, dumadami sasakyan, dumadami populasyon, at kailangan mo na maraming mga tinatawag natin teknolohiya, kamukha ng mga LRT, mga mass transport, no? And of course, the building of more roads, no? We must really keep it up, no? Kung kaya't napakapalad ko po naman dahil napaka-competent ng grupo po ng General Lim, ni Chairman Lim, no? Andito po sila GM Jojo Garcia, the whole team po nila, no? Ang sa akin lang, number one, si Mr. Ramon Angpo, ang NLEX at SLEX ay mag-open na po, magdidikit na po yan. Effectively, it could decongest, the very least is about 30% of the whole of EDSA. No? So, we could now focus on the bus lanes. Sa ngayon po, ininga ko po ng report, gusto kong makita kung ano pong performance talaga ng bus lanes, and probably we could just improve on these things. Pangalawa, siguro with the bus lanes, what is important ay yung unang-una yung tinatawag na U-turn slots. So kausap po sila GM at of course, kailangan po namin ng tulong nito ng Department of Transportation because this is their project, kami uma-assist lamang. Ang napakabait pong Secretary Tugade. Mag-uusap po kami sa Miyerkules and of course ang CHPG. No? We should really coordinate with different agencies. So pagdating po sa U-turn slot, ang project po rito will be an elevated bus ramp. Anong ibig sabihin? Basta pagdating sa kanto ng U-turn, kung meron kang elevation na ang bus ay doon tataas, makakapag-U-turn na po ang mga sasakyan on these sensitive corners. No? So with this, I do hope it will really be a solution here. At of course, once magawa na po yun, meron ka ng NLEX and SLEX, gumanda na ang bus lane mo, importante naman ang convenience ng mga pasahero na sasakyan. Ano ibig sabihin? Sana yung escalator, elevator, dapat gumana po lahat yan. And then later on, no, kung lumuwang na talaga ang EDSA, siguro ang mga motorsiklo ay pwede naman sa kanan na. Kasi alam nyo, nakakatakot din kuminsan yung disgrasya, yung aksidente ang nakakatakot po rito, lalo na kung umuulan. No? Kung lumuwang na yan, maaaring ang motorsiklo, pag-aaralan po namin yan. Ayokong mangako sa ngayon because I have to go through these studies, pero ang first impression ko ay kung ang motorsiklo mailagay sa kanan, mas safer at mas maganda. At kung talagang lumuwang, why not a bike lane later on? And still, may nabasa ko kasi dati na merong plano for a pedestrian overpass. Anong ibig sabihin po nito? Ako po ay talagang gusto ko naglalakad. Basta nasa ibang bansa ako o maski dito, lakad ako ng lakad. No? In fact, I run for almost 6 kilometers every day. Gusto ko pinapawisan ako eh. Ngayon, kung ito'y magagawa natin sa Kalakang Maynila, ang laking bagay. At napakaganda ng plano ng Department of Transportation dito kay Secretary Tugade. Ifa-follow up ko po ito. Itong elevated pedestrian. Isipin nyo kung buong EDSA merong ganito. Siguro mas maganda na makakapaglakad ka, na may bubong ka. Hindi ka maproblema sa init, hindi ka maproblema sa ulan. No? So all of these things should be harmonized. Again, no, it needs coordination not only between MMDA together with the other agencies, but most importantly, yung pong mga boss ko, yung mga mayors of Metro Manila. Dapat siguro ay i-coordinate namin lahat ng urban planning po nila para magkaroon talaga ng harmony
ang buong Kalakang Maynila. Opo. Chairperson Abalos, may tanong po ang ating kasamahan sa media para sa inyo. Tanong po ni Evelyn Quiros ng Filipino Mirror. As the new MMDA head, will there be significant changes in the policies and programs of MMDA? And what can the general public expect in terms of better traffic management? Well, ako'y may kasabihan sa sarili ko, do not ever rest on your laurels, no? Whatever things that we have right now, at kung maganda naman, why do we have to reinvent the wheel? Let's continue with the programs, let's continue with the policies, and let's review things. Kung talagang kulang po ito, pagandahin pa natin lalo ito. Pero always, parati nag-iiba. Maraming factors po rito. Siguro after we're done with the traffic and the flooding, siguro para sa akin is also about the greening. Iba yung maluwang ka na, maganda yung simoy ng hangin, marami kang mga puno or huwag na lang puno, maski halaman na lang dito along EDSA at mate congestion. But sa mga nakikinig po, ito lang gusto ko sabihin. Maski anong magandang plano, maski anong galing ng leader, ang pinaka-importante ay ang attitude ng bawat isang mamamayan. Isipin nyo kung lahat lang susunod. Kung lahat lang disiplinado, kung lahat lang responsable, yan ang solusyon ng batas. Maski itong COVID na to kung lahat lang nagmamask, kung lahat lang nag-alcohol, gawin natin ito, maniwala kayo. Maski yung bakuna, baka mamaya, minimal na lang ang sakit So, all that we have to do in all the things that we, be it transportation, be it traffic, be it flooding, yung mga pagtatapon ng basura, be it maski itong COVID na ito, importante ang attitude ng bawat mamamayan ng ating bansa. Opo, That is important. May pahabol lang po, Chairperson. Kailan niyo daw po pupulungin ang Metro Mayors? Well, yes, the sooner, ito, within the week, meron na pong pagpupulong yan. At regular naman po yan, no? Si GM Jojo Garcia po ang katulong po natin dyan. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon. MMDA Salamat Chairperson Abalos Jr., mabuhay Thank you. po kayo. And again, congratulations po sa inyo. Thank you. Salamat. Samantala, balita mula sa Cordillera Region, Cordillera Recovery and Resiliency Program for COVID-19. Pinaigting ang detalye sa report ni Eddie Carta. Yes, may magabigat na Usec Rocky, Secretary Martin. Ngayong linggo nga ang nakadakdang pagpupulong at dialogo ng Technical Working Group para sa pagpapaigting ng Regional Recovery Plan at sa muling pagbangon ng Cordillera dulot ng COVID-19 pandemic. Bilang lead agency ng recovery, pinanindigan mismo ng Chairperson Regional Task Force for COVID-19 at Direktor ng OCD Cordillera Albert Mogul na patuloy ang kanilang maigting na pagtutok sa mga pamamaraang maiangat ang ekonomiya at kabuhayan ng nakararami dito sa resyon sa gitna ng pandemyang kinakaharap. Ayon pa kay Mogul, ang pangunahing hakbang ay nakabase sa Regional Recovery Program o RRP na kung saan ay kabilang ang DOH, DTI, DPWH, DOT at iba pang ahensya sa layuning ito. Nung mga last quarter ng 2020, meron na pong naka-full swing na nakapag-implement ng project based on the of our RRP. Sa panig ng Regional Development Council Vice Chair at NEDACAR Director Milagros Rimando, social and economic condition ng resyon ang mababantayan ngayong new normal. Kasabay sa pagbibigay pugay sa mga local government units sa kanilang malaking ambag at aktibong kontribusyon sa nasabing kampanya. Siyempre yung livelihood, isang malaking priority rin natin yan, especially for example sa agriculture natin, di ba? Yan ang isang and tourism, yan yung dalawang nagsuffer actually na economic sectors natin. Noong nakaraang taon, base sa Economic Losses and Social Impact Initial Assessment Report for COVID-19 pandemic sa Cordillera, umabot ng mahigit 18 billion ang pagkalugi dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic mula sa iba't ibang sektor. At Secretary Martin, Usec Rocky, kasabay ng mainit nga na pagplaplano ng Technical Working Group, ang malamig pa rin na simoy ng hangin dito sa summer capital ng bansa na mayroon pong 11.2 degrees Celsius. Eddie Carta, para sa Bayan. Maraming salamat, Eddie Carta ng PTV Cordillera. Alamin naman natin ang pinakahuling sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Narito po si Ria Arevalo mula sa PBS Radyo Pilipinas.
Maraming salamat, Sec Martin and Usec Rocky. Para sa ating mga balita, pamamahagi ng food packs sa ilalim ng Project Pamakan Part 2 ng pamahalaang lokal ng Batanes sinimulan na. Mula RP Batanes, naritong report ni Maisel Estoy. COVID Radio. Laging handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Sinimula na kahapon ng lokal na pamahalaan ng Batanes ang pamamahagi ng mga food packs sa mga pamilya dito sa probinsya. Kaugnay pa rin nito sa hakbang ng LGU na matulungan ang mga residente sa kabila ng krisis na dulot ng COVID-19 pandemic. Ang programa na ito ay sa ilalim pa rin ng Project Pamakan kung saan sa Batch 2 ng Relief Operations ay house-to-house na dinadala ng mga empleyado ng provincial government ang mga food packs sa mga nakatakdang benepisyaryo na nakatalaga sa kanila. Kabilang sa food packs na ipinamamahagi sa bawat pamilya ay 25 kilos na commercial rice, 1 kilong munggo, 1 kilong karne at 1 pack ng powdered milk. Nasa 6,359 na mga pamilya dito sa buong probinsya ang inaasahang mabibigyang ayuda sa nabanggit na programa ng provincial government. Magtatagal ang pamamahagi ng food pack sa 6 na bayan dito sa probinsya hanggang sa susunod na linggo. Mula sa Batanes, Maisel Estoy, Radyo Pilipinas. Samantala, dumako naman tayo sa Zamboanga. Lokal na pamahalaan ng Zamboanga naglaan ng 200 million pesos na pondo para sa COVID-19 vaccines. Mula RP Zamboanga, narito ang detalye kay Leslie Cubol. COVID Radio. Laging handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Umabot sa 200 milyong piso ang pauna o inisyal na pondong inilaan ng lokal na pamahalaan ng Zamboanga na pambili ng COVID-19 vaccine mula sa AstraZeneca at iba pang kumpanya. Ang naturang pondo ay bahagi ng vaccination program against COVID-19 ng lungsod na naglalayong mabakunahan ang 205,000 mga residente para sa taong ito. Matatandaan na nilagdaan na ni Mayor Maria Isabel Climaco Salazar kamakailan lang ang multilateral agreement sa AstraZeneca para sa 410,000 doses ng COVID-19 vaccines. Ayon kay Mayor Salazar, may nakalanding 100 million pesos para sa iba pang vaccine brands. Nakatakda namang maghihipagpulong si Mayor Salazar para sa iba pang kumpanya. Isa na rito ang Johnson & Johnson. Napagalaman na ang vaccination program ng lungsod ay naglalayong mabakunahan ang 694,696 sa mga residente kung ito'y 70% mula sa projected 2021 population ng Zamboanga na 992,423. Desde aquí na sila di Zamboanga, Leslie Cobolta reporta para na Radyo Pilipinas. Yan po ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service. Mula rito sa Radyo Pilipinas, ako po si Ria Arevalo. Balik po tayo sa PTV Studios. Maraming salamat, Ria Arevalo ng PBS Radyo Pilipinas. Pumirma na rin sa isang kasunduan ang Davao City LGU sa panguna ni Mayor Sara Duterte sa UK-based firm na AstraZeneca para sa COVID-19 vaccine. Ang detalye mula kay Regine Lanusa live. Yes, Secretary Martin, nagkaroon na ng kasunduan ang lokal na pamahalaan ng Davao City at ang kumpanyang AstraZeneca at permado na rin lahat ng kontrata, kaya naman makakabili na ng COVID-19 vaccine ng Davao City sa nasabing kumpanya. Ayon kay Mayor Sara Duterte, buwan ng Oktubre pa ng nagdaang taon ay nagpadala na ng letter of intent ang Davao City LGU sa AstraZeneca na bibili ng bakuna. Wala naman naging problema ang LGU at ang nasabing kumpanya, kaya inaasahan na sa third quarter ng taon ay makakabili na ang syudad. Inaantay pa ngayon ng LGU kung magkano ang maibibigay ng national government na pondo upang makapagplano rin ang lokal na pamahalaan kung magkano ang kanilang maidadagdag sa pondo. Magsasagawa na rin ng training ang City Health Office sa mga taong maglilibot at magbibigay ng bakuna. Hindi na nila hihintayin pang dumating ang bakuna bago magsagawa ng training. Inaasahan na bago matapos ang taon, makakapagsagawa na ng mass vaccination ng lokal na pamahalaan. Palalakasin din ng Department of Health Davao ang kanilang information campaign tungkol sa bakuna, lalo pa at marami rin ang nag-aalanganing magpabakuna. Secretary Martin, ang mga frontliner at mga
kasali sa vulnerable sector ang unang mabibigyan ng bakuna. Pero binigyang linaw ni Mayor Sara Duterte na hindi mandatory o walang pilitan ang pagpapabakuna. At yan muna ang pinakahuling update mula dito sa PTV Davao, Regina Nuza para sa Bayan. Kini ang simbianan sa